Yan. Yan guys. Sipag talaga. Nabili na niya yung araw. Walang sombrero. Ni Bobby Gutierrez. Kanta mo bata. Hello guys, magandang umaga. Andito na naman si Boy Tapyas guys. Sabi ko nga, ngayong araw aabono kami ng pagtatamnan ng tabako guys. So kasama ko si Bro Robin. Yan, hila-hila yung abono. Hila-hila pala ng kalabaw. Okay, wala yung pinsan ko guys kasi may masamang nangyari. Okay, may masamang nangyari sa kapatid niya na pinsan ko. Guys, tuloy pa rin tayo. Yan. Bale, 7 abono yan pre, no? Oo, pre. Yung bale, pag mimixin namin to guys, naiwan na yung pang side dress. Yan. Bale, hindi na dapat muna namin tutuloy guys, pero kailangan na kasing matanim yung similya guys, malalaki na. Pinduto kam? Nakapinduto kam. Bulas, plastic boy. Bale guys, ito yung mimix namin. Isa. Ano to, potassium? Harvester sulfate of potash. NPK. 0 po yung nitrogen, phosphorus 0. K potassium is 50. Ito. Naganan. Wala, di walam to guys. Wala, maghaluin namin guys yung isang potassium saka 6 na pangbasa na to. Nitrogen 10, phosphorus 18, potassium 24%. Okay. Bale, sa 1/4, ito nga guys. 7 abono yung kailangan. Bale, mag-mix na kami guys. Alright. Yan. Okay guys, ganito po yung itsura ng basal. Parang sa Vikings din. Parang triple 14 din. Parang triple 40. Ito pino to. Guys. Umusok. Kang pala niya brosa ka. Iikot lang. Oh! Ho ho ho! Oh! Ano guys, pag ho, stop. Hi. Pagkahing, go. Oh. Pagka, diretso lang. Diretso lang guys, pag gano'n. Miras ka nulong. Balik niya yung makina. Kapay. Hindi mo inala. Man, tunong lipas pangaldong ano? Mirasang uno pa lang ito nila, basalan na eh. Mapinong guys. Pino guys, yan. Hop, yeah. Hop, yan. Iyon! Oh, sayang. Sayang yan. Hindi sayang yan. Sa lupa naman. Okay guys, umpisa na natin maghalo. Sa puno na. Walo. Balik ko ang rami na ta. 13 amin lang dyan buno na. Kaya man na dyan buno mo yan yung mga. Walo mo right. 13 yung yan na. Pero sika. Dagdayo. Paano? Ano? Biyahe ka nun? May linggo ka na o may linggo. Nakatanggap ka.
So ganito siya guys. Ako naman sa pangalawa. Okay, kuha muna tayo, sample. Yun. Okay guys, tutuloy muna namin. Siguro, ginger. Okay guys, yung karga ng balde ko kanina, saktong balikan lang. Refill ulit kami ni Bro Robin. Sarap bro, no? Wala yun, balikan talaga yun. Bait talaga bro. Ay, bait mo talaga bro? Oo, siyempre bro. Kinakargahan mo pa yung ano ko. Basta walang bata bro, mabait. Walang bata. Walang bata. Tansyado niya kasi guys, yan. Nagtrabaho dati sa ano, Nagtrabaho dati sa ano yan. timplahan ng Siya yung taga-timpla ng ano guys, abono. Nilalasahan niya. Yung mga espalto. Yan, tagaluto yan guys. Siya yung cook doon. Ilan pa yung natira? May limpa. Tapos eto, karga namin. Okay guys, bale hindi pa namin tansyado yung paglagay ng abono. Bale pag sumobra, ilalagay namin lahat. Sa Ilocano ipanapan namin. Yan, para ma-distribute ng maayos. Yan. Di pa kasi kami sure kung gaano karami yung ilalagay guys. Pero sure bull to. Yan, halo ko lang may guys ah. Wait. Dumating pala yung pinsan ko guys. Yan, tuloy na yung trabaho. Okay, bale pang 10 iras yung ginagawa niya. Papakita ko lang kung ano yung natapos namin. Yan. Yan, puting-puti na yung iras guys. Yan. Yan, ganyan. Medyo tuyo. So, papatubigan yan guys bago tamnan. Okay guys, ano na lang. 2 plus 3. 3 diretso. May isang surgi guys. Anak. Yan. Ito. meeting na tayo. Tapos, sana magkasya itong abono natin. Meeting dyan. Meeting. Text ka raw. Ay, nag-text sa tayo. Tumawag na kami yung talay. Yun guys, tapos na namin lahat. May sobra konti. Ito. Ubusin lang namin. Yan. Ano? Yan. Ubusin ko lang to guys ha. Come on bro. Starbucks naman si bro. Yun guys, tapos na. Tapos ng mag-abono. Kaya nga po guys, magpapatubig kami. Dudugtungan natin itong video na to. Siguro idudugtong na rin natin yung pagtatanim bukas. Kasi nga hindi matutuloy ngayong hapon. Yan, ganyan yung gagawin namin mamaya guys. Si, okay lang si. Nice. Ang galing. Malawak pa guys. Marami pa.
Yan, ganito yung gagawin namin guys mamaya. Mabalik kami. Yan. Kaya na. Dito. Diskarcha naman tingin di kalman eh. Apa? Butang naman tinamay sa mabitin tatadwa. Tumulan na kala ka. Balik talo, nakarong na Sumarahon. Dua lang gano'n ay dua lang tagtagay. Giyong si tang ala na ka. Mga nakan pa ibisan niya ta. Baka mabintaw. Suna ng karang yung dua. Kupasin ay. Ginatang na dyan may isa. Patandok ka ron. Yan guys. Pinapainit muna. Yan na. Yun. Dating. Okay guys, tanghaling tapat. Yan, kasama ko itong mga nagbibinata sa amin. Bale, pupunta sila magtanim pero sila yung taga latag ng similya guys. Sila yung bubunot. Tapos ilalapag sa may iras guys. Sa tapat ng mga nagtatanim. Yan. Kami naman, nagbubuhat kami ng similya guys. Hanggang doon. Yan. So mami, andun yung mga magtatanim guys sa kabilang kila tropa namin. Bukas naman kay pinsan. Napagdugtong-dugtong na yung mga hose guys gamit tong mga kawayan at goma. Yan. Puting hose tapos blue ulit. Tapos ganun din, puti din doon. Tatlo silang pumunta. So sobrang init guys, yan o. Tirik na tirik. Andito yung mga binuhat naming similya ng tabako. Yan. Pero may babalikan pa kami guys. 8 tray pa yon. Tapos meron pa doon mga 12 tray. Okay, may iwan ako dito. Check nila yung makina guys. Tapos babalik na sila dito. Alright. Ang laro nung bata kami guys, ganito lang. Hello, hello, hello. Kasi hindi abot dun sa dulo. Hello, hello, hello. UP kasi. Yan. Hello, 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 hello. Hello, Robin, Pogi. Tagal ah. Ay, napakainit naman talaga. Wala pa tayong sombrero guys. Oh, kita nyo naman. Tali. Putol yung guys. Putol yung tubo. Umagos na. Yan guys, nagpapatubig na kami.
Vlogs. Silang ko betul. Matantang. Kumpul bigatang. Dibet-dibet ng gunting. Ang garapin ka, matlaw na ayaw ito. Hello guys, magandang umaga. Okay, babalikan namin yung hindi namin natapos na patubigan kahapon guys. Kasi nawalan ng gas. So ngayong araw, mga kasama natin. Yan, tapos yung mga magtatanim. Bale, may nagbubuhat na rin ng similya guys. Kasi inaantay namin kahapon, wala. Yan, tutuloy natin. Dito na tayo sa site. Yan. Tuloy yung patanim. Tuloy din yung patubig guys. Kasi hindi pwedeng maunahan kami ng nagtatanim. Whew. Yan guys, karamihan dito mga binata. Yan, mga binata yan. Mas lalo na ako binata. Joke. Ganda ng spot guys oh. Pwedeng mag-dingwit dito. Ang daming pumesto dito kahapon. Malamang mamaya ang dami na naman. Dati kasama ko si Bro Robin, dito kami naglalambat. Marami nga dito. Pero kailangan kapain guys kasi yung mga tilapia nagkatago sa mga putikan. Kailangan kapain talaga. 10 yung nagtatanim guys. Tapos merong taga-distribute ng similya. Yung yan, si Boss Bobby nangunguna. Ayun. Yan. Ganito mag-distribute guys. Babe, kato yan! Ito tuloy yung pagnam! Ito guys, veterano magtanim ng tabako yan. Panoorin kung paano. Yeah. Ay so, sika garti ko na. Sika. Alan na. Sika pagpatang kukuhan di. Ay. Wala ka ito. Demo man lang yun. Demo man. Ito guys. Dito tasan. Dinian lang konti lang yung ano guys. Mga ugat. Yo. Nagmagani ugas. Sibukan nyo. Ang ama nakati ko na. Ay sa barbaro nga similya ta paid. Ano din pinita eh. Yun, lupit. Nag-iwaras mga tao, Mike. Muli dito, no, Mike? Ni Bobby Gutierrez. Saan ka mo bata? Pakamay. Pakinyo ata ko nubyan ng teknika na lang. Bukton niya tikot toy. Ayun niya. Yan guys. Farmer leader. Yan guys, sa dahon lang hinahawakan. Yan. Ano? Oh. Dito naman tayo. Hilahin lang guys, oh. Yan, pak. Hila, pak. Yan. Maybe we found love right where we are. We found Nagregret dyan. Basig yung duwa.
Nagiro tayo. Subukan. Babatit dadakon. Yan guys, ganyan lang yung distansya. Yan, distansya ng pag-distribute. So pagka may maluwag, hihingi naman sila. Tapos bibigyan namin. Okay, lalagyan muna namin tong napatubigan kasi doon banda, wala pa. Tuloy yung laban. Bro, yung prank mo bro? Bro! Ang lakit. Ang lakit. Maganda. Bawal. Tanling. Parang bro, 780. Magayon! Merienda. Ado nga ni babang mo. Kudu. Pakit ka na. Wala ba di jay? Gusto walo pinalak. Kasi nabati kami sa kanya jay ngati laganan mo lang. Meriendante. Kapag siya nga sa ito block siya. Walo na alak. Hey! Kapal ka lang dito okay. Sabay-sabay dito niya. Te, meriendan. Mo to ba si digdagin na isal eh. May balag berenda. Yan guys. Sipag talaga. Nabili na niya yung araw. Walang sombrero. Bro. Bureau file pusit-sit. Bureau file pusit-sit. Ka bro, tanong danto. Mun bro. Dimplay saltet gini bro. Ilipas mo dyan eh, saltet tan. Okay guys, ito yung pinakapogi kong tropa. Yan, si bro Robin. Malapit na pong matapos. Yan, andyan na. Oh, tinik. Yan guys, oh. Bukod sa pogi na masipag pa yan guys. Magaling pang ano yan. Ano bro? Saan ka pa magaling bro? Sa tumbling. Mataas pa yung sipa mo. Mataas pa yung sipa ko bro. Right. Pinakabahan nga ako, baka maabot pa ito yung aeroplano bro. Sabba. Yo. Magaling, magaling. Wala akong masabi. Basta magaling. Si bro, hindi sagad tayo. Tapos para maligo, lamig. Ligo ka bro. Wala bro, Di, malapit na oh. Di na tayo maka. Para tapos na lang bro. salitan tayo bro. Damaya bro. Sige. Pagtapos. Sige, mamaya kukuha. Sige, sige. Okay guys, ito na. Oh yeah. Nagkubad na. Yeah! Nice. Nice bro. Nay?
Kinatay guys yung magna. Sayang. Okay guys, tapos nang tamnan yung ano, tabakuhan ni Insan. Okay guys, tapos na kaming magtanim. Okay, nagsiwi na rin yung mga nagtanim guys kanina pa. Yan. Tinanim na lang namin yung mga sobrang similya guys kasi pwede ring gawing ano yun, pang reserba pag once na may hindi tumubo. So guys, hanggang sa muli, maraming salamat at ingat.